Stop na tayo. Maningit na po. Isaro ko na lang. Sige na yan. Thank you. Pinaguyaan ang kalagpapal kami. Hi, 1,000 viewers. Mega love, shout out sa'yo. Thank you so much sa pagbisita. One thousand viewers. Share. You are the one. Yeah, boy! Sama na yung basag-basag pa niya. At di ko pinilit na at di ko pinilit.
Ay walang tumitingin. Ayan, salamat. Thank you. Ay walang tumitingin. Ay tumingin naman kaya. Ano nga ba ang meron ka? Kung kaya't ikaw aking inibig. Ang kita na Party itong kitalan din na Joshua. Lagi na nabas ng buhay.
Yakap mo tali. Yeah. Ay, walang tumitingin eh. Ay, kapag tumingin ka, kakain ka. Ay, parang ako ay nakapakain. Tay, gura na yan, te. Sarap. Atin po. 10. Dua daw po. Saway kuya. Ha? Saway. Dahil po. Pares. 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 Kami tama ni kuya. Tama lang. Dahil pagkain ko na ako. Ano ako ito yan? Ano ako ito yan? Sila may Sabay na ako po. meron ka magbago. May CCTV ka. Live yan. Ano yan? Live sa YouTube. Yo! Balot!
Hindi ako magbakat. Kapag.